Hi guys! Isang magandang araw na naman sa inyo lahat, and this is All Day Daddy once again, and welcome back sa akin channel. Kung bago ka pa lang, huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na video. Ayan guys, so for today we are here at Araimi Boulevard. So we're going to do a food review dito sa isang restaurant. O try natin kung gaano nga pa kasarap yung mga recipe dito sa Urbano Bistro. Ayan, so napakaganda ng ambience, di ba? Yan. So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload kasi busy tayo guys. So tara, huwag na natin patagalan and tikman natin yung kanilang mga meals. Bye-bye for now! So ayan na guys, ito na yung food. Dito na lahat. So we ordered short rib risotto. Ayan. And then bucket. And Trouville, yung pinaka-signature nilang pasta. So try natin kung masarap talaga yung mga meal nila dito. And meron isang dragon mocktail. And for the drinks. So tara, samahan nyo kami and let's try this food. Oh, rice naman pala ito. Ang sarap na. Rice. Maybe or rice? Rice. Don't want rice? Fry, naman lang. Rice ah, baby. Naulit tawag dito? Trouville? Trouville. Trouville? I don't know. Medyo pa yung pagka maasim siya. Okay. Tingin. Tikman. Sabi niya ako nalalasahan. Ano? Parang butter. Hindi. Sarap. Sino kasi? Yung lalawan yung juice ko. Yan naman yung bucket. Sauce. Sauce. Nasa baba. Sarap. Matamis lang. Sarap na yun. Parang masarap daw yung ito. Ano yung rice na may sauce na? So ayun na nga guys, patapos na kaming kumain. Medyo nakarami siya. Halata naman.
And so, hindi naman mawawala yung rating natin dito kung gaano nga pakasarap yung mga meals nila since it's our first time. So, overall, para sa akin, masarap naman lahat. Hindi ko lang gusto yung risotto kasi medyo matamis. Yung rice medyo nakakaumay. But masarap. Masarap yung beef. Napakalambot. And then yung pasta nila napaka-creamy. And yung sauce ng kanilang bucket chicken is gusto ko kasi medyo garlicky and may konting kick ng spicy. So napakasarap. So try nyo dito. Para sa akin, kung i-rate ko sila is 10 out of 10. And how about you? Ang pako. Nguyain ko muna. What can you say? Yung bakit. Masarap. Ang tawag dito? Chicken bucket. Spicy wings. Spicy wings bakit? Basta siya. Tapos, So, i-rate ko 10. about the risotto. Risotto. Masarap siya kaya lang kasi pag matagal mo, nakaumay. Kasi matamis. Pero first time kasi kumain na risotto, baka ganito talaga. Ganito lasa niya. Rice with sweet. How about the pasta? Yung pasta, ano? Ay, sabi ko sa risotto, ano, sa 8. 8. Tapos? Pasta 9. Gusto ko yan, hindi nakauma. Bakit 9? Ang asin mo. Bakit 9 lang? Bakit? Saktong 9 na. Ano yung bakit 9? Yung instead of 10, bakit 9? Ano yung nagsahan? I don't know. Ayun. May Kasi hinahanap marami ka na lasa. akong natikman na pasta. But, wala siyang uniqueness. Okay. Pero, masarap siya as fast. So overall, parang 9 yung rating. 9. Ayun, guys. So, we highly recommend na mag-visit din kayo dito sa Urbano Bistro, which is located dito sa Urbano Bistro. It's located dito sa Araimi Boulevard, dito sa Muscat. So, 2 hours travel magmula sa Niswa, and kung manggagaling kayo ng airport is 20 minutes. So hanggang dito lang. Don't forget to subscribe and don't forget to share this video kung nagustuhan nyo. And don't forget to follow me on my Facebook page at All Day Daddy and sa aking Instagram which is all that day daddy. Bye bye for now!